Ano nga ba ang polynomial function? Ang polynomial function ay isang function kung saan meron itong iba't ibang uri tulad na lamang ng quadratic, cubic, quartic at iba pa. Pero, paano nga ba malalaman kung equation ay isang polynomial? Simple lang. Tandaan lang natin ang ilan sa mga tips na ito upang hindi magkamali sa pagdedetermine ng polynomials. Una, tignan lang natin exponent ng bawat term na given. Kung ang given exponent ay negative, ang equation ay hindi polynomial. Kapag ang term ay nasa fraction form, tignan lang ang numerator at ang denominator. Kapag nasa denominator ang polynomial term, equation ay hindi polynomial. Kapag naman ito ay nasa numerator, ito ay isang polynomial. Kung naman ang polynomial term ay nasa loob ng radical, ito ay hindi may ko-consider na polynomial. Masasabi din natin na polynomial ang isang equation kapag ang exponent ng bawat term ay positive. Halimbawa, determine whether the equation is a polynomial. Bibigyan namin kayo ng 5 segundo upang masagutan ang bawat example. Una, x squared plus 3x plus 2 equals 0. Pangalawa, f of x is equal to 3x plus 5x. Pangatlo, square root of x plus 3x plus 2 equals 0. Okay na? So, ang una example ay isang polynomial dahil kita naman natin na tama lahat ng polynomial terms nito. Ang pangalawa din ay tama dahil kahit isa lang ang highest exponent nito, ito pa din ay considered na isang polynomial. Ang last naman na example ay hindi isang polynomial dahil ang isa sa terms na given ay mayroong radical. Remember, pakitandaan ang bawat tips na ipapakita dito sa vlog dahil mas mapapadali ang pag-intindi natin sa polynomials. Determining x and y coordinates of a polynomial function. So, paano nga ba natin makukuha ang x and y coordinates ng polynomial function? Pwede nating makuha ang x and y coordinates ng isang equation sa pamamagitan ng pagkuha ng factors nito, depende na lang sa highest exponent value ng given equation. Pwede din naman nating gamitin ang concept ng rational root theorem para makuha ang x values ng given equation. Sa pagkuha ng y value naman, substitute lang ang 0 sa given x term dahil ang constant naman ay walang x term, ang ating y value ay ang ating constant. Determining the other values of a polynomial function. Sa pagkuha ng other values ng isang polynomial function, mahalaga na makuha muna ang x and y coordinates ng ating equation dahil ito ay magsisilbing guide para sa pagkuha ng other values. Gumamit tayo ng table sa pagkuha ng other values. Isulat natin ang nakuhang x and y coordinates sa mula sa ating equation. Tandaan na dapat tayo ay mag-iwan ng blank sa bawat space ng table. Example, x to the 4th power minus 10x squared plus 9 is equals to 0. Para makuha ang unknown value sa given table, kailangan lang natin tingnan ang value na katabi nito. Halimbawa, dito sa ating given table, ito ay descending to ascending, kung kaya't ang ating other values dapat ay pa-ascending. Mula dito sa ating table, kailangan lang natin maghanap ng isang number na mas maliit sa negative 3, dahil ang ating given table ay pa-descending to ascending. Kung kaya't ang ating unknown value dapat mas maliit sa negative 3, na ang susunod nito ay negative 4. Kung kaya't ang ating unknown o other value ay negative 4. Sunod ay atin nang i-apply ang concept na ito para maghanap at makumpleto ang ating other values. Ang ating x coordinates dapat sa table ay negative 4, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, at 4. Dahil tapos na ang ating values of x, para makuha naman ang values ng y, ating i-substitute ang bawat value ng x sa ating given equation. Kung kaya't ang value ng y ng ating other values ay magiging 105, negative 15, 9, negative 15 at 105.
Paalala, sa ating x-coordinates na nakalagay sa table, ang values ng y nito ay 0 palagi. Dahil kumpleto na ang ating values, pwede na natin ito i-assign sa Cartesian plane para makuha ang valued graph nito. Paggamit ng table of signs, una ay dapat ilagay muna natin ang factored equation sa gilid o sa first row ng table. Dito ay dapat mag-start tayo mula sa highest positive number tungo sa lowest positive number. Sunod ay dapat gumawa ng formula para makuha ang susunod na coordinates. Susunod ay i-substitute na ang other coordinate ng x doon sa factored equation sa gilid. Then ating isolve ito para malaman ang sagot kung ito ba ay positive or negative. Sunod ay i-multiply natin ito para malaman natin kung ang graph natin ay magiging below o above. Kung ang product natin ay negative, ito ay magiging below. Kung ito naman ay positive, ito ay above. Paalala, ang paggamit ng table of signs ay nagsisimbolo sa tamang structure ng ating graph. So dahil alam niyo na ang pagkuha ng x and y coordinates at other values, atin nang i-apply ito sa isang example. 2x to the 4th power minus 9x cubed minus 2x squared plus 39x minus 18 is equals to 0. So kunin muna natin ang values ng x at y. Sa paraan ng paggamit ng rational root theorem, makukuha na natin ang values na ating hinahanap. Ang ating values of x ay negative 2, 0, 1/2, 0, at 3, 0. At ang ating value of y naman ay 0, negative 18. Dahil kulang pa ang ating mga coordinates, gagamit tayo ng table para sa pagkuha ng other coordinates. Huwag kalimutan na mag-leave ng space sa bawat values dahil doon ilalagay ang value ng other coordinates. Kung kaya't, ang ating other coordinates ay magiging negative 3, 0, 2, at 4. Dahil nakumpleto na ang ating values sa x, ating isubstitute na ito sa ating equation para makuha natin ang values ng y. Sa pagkuha natin, ang corresponding y values ng ating other coordinates ay 252, negative 18, 12, at 42. After nito, dahil kumpleto na ang ating values sa x and y, pwede na tayong proceed sa susunod na step na kung saan paggawa ng table of signs para matukoy natin kung saan ang magiging daloy ng ating graph o magiging structure. So una ay gumawa muna tayo ng table of signs at ilagay sa gilid ang factored equation na mula sa ating equation. Sunod nito ay isulat sa taas ang mga guide natin sa pagkuha ng mga other values. Sa unang row na mayroong other value na negative 3, dapat ang flow of graph nito ay below, nasusundan ng other factor na 0 na dapat ang flow ng graph ay above. Susunod ang other factor na 2 na kung saan below ang magiging flow of graph nito. At sa huli, ang other factor na 4 na dapat ay above ang flow of graph. Tandaan, hindi palagi alternate ang signs sa pagkuha ng flow of graph. At dapat ko-connect ang ating flow of graph na mula sa table of signs. Pagkatapos ay atin nang i-graph ang given values ng x and y. Kapag atin itong plinat, ang ating graph ay mayroong 4 na turning points. Sa aming pagtatapos, kung tuluyan yung naintindihan ang educational vlog namin, kami ay magbibigay ng isang pangwakas na gawain. Hanapin ang x and y intercepts, other coordinates, table of signs, at graph sa given equation na f of x is equals to x to the 5th plus 3x to the 4th minus 23x cubed minus 51x squared plus 94x plus 120 equals 0.